hosts and guests do not reflect those of the station. Peoples of this country, hindi makikita yung pinanggalingan natin. Basta ito, susundo ka ng doktor, habulin ka ng aso, lahat ng tinanas. Hindi nire-release naman ng pork barrel kasi useless naman. Yung patay, papabigyan ko ng 5,000 from my... So, Marami na nagsasabi na Hindi. Dahil baka mangyari, lahat ng madidismiss, mga-hostage na lang para ma-reinstate. Magandang gabi po sa inyo lahat. Welcome to our show, Heartbeat Live. Ako po ang inyong host, si Ray Orosa. Magkakapiling po tayo sa loob ng isang oras at mapapag-usapan natin ang maraming bagay po tungkol sa kalagayan ng ating bansa. Alam po ninyo, sa gabing ito, pinasyahan namin na mag-open forum tayo para mapag-usapan natin ang ilang mga issue na naging topic natin in the last couple of weeks. Napakadami pong mga text na pumasok dito na hindi namin nakaya na pong sagutin. Yun po yung magandang problema, at least merong nanonood, kaysa po sa walang dumadating na text. Ibig sabihin walang nanonood. Papasalamat kami talaga po sa inyong tangkilik. At nawa po, nasisiyahan kayo at nabibiyayaan kayo sa ating pag-uusapan dito. Hindi naman hinihingil namin na kayo sumang-ayon sa anuman sinasabi namin, kung hindi yung pag-isipan ninyo ang both sides o ilang mang panig ng issue dyan na kailangan natin siyasatin para magkaroon tayo ng tinatawag na informed opinion at hindi lang tayo dalos-dalos at dahil sa emisyon, nagdideside kung anong dapat gawin para sa bayan o ikabubuti ng bayan. Para mayan, sa ganung paraan, meron tayong magandang batayan kung ang mga namumuno sa atin, yung mga naglilingkod sa atin, na sinasabi tayo mga boss dito sa ating bansa, ay gumagawa ng tama at mahusay para sa ating kapakanan. Okay. Balik tuloy tayo po sa Texter Promo of the Week. Alam po ninyo, pakitubex kayo dito sa amin. Every week po, basta't live ang program natin, pumipili kami ng dalawang Texter po. Yun na nagbibigay ng mga interesting news. At kumukomentaryo tayo dyan ng kaunti. At pagka yung mga nanalo pong yun, ay pinadadala natin ng electronic load na 100 piso bilang pasasalamat sa kanilang tangkilik at sa kanilang pinakikita na concern nila para sa kalagayan ng maraming bahagi ng ating bansa. Okay, umpisahan po natin. Ang unang nanalo natin dito ng Texter of the Week ay mula Ray from Baguio City, 0919-237-2352. Tanong niya, ano na nangyari dun sa Tripoli Agreement and what will be the consequences of dealing with MILF when their patron is Malaysia? Well, I think if there is an agreement na nagkasundo ang Government of the Republic of the Philippines at saka ang MILF, siguro hindi naman tututo lang ang Malaysia dyan. Kasi kung tanggap ng MILF, happy na ang MILF kung tanggap nila. Ang Tripoli Agreement probably is becoming, what you call this, parang framework lamang, sapagkat obviously greatly expanded na ang pinag-uusapan ng ating pamahalaan together with the MILF regarding a possible peace agreement there in the South. Sa mga diary po lumalabas dito the last couple of days, nakikita nyo na ang MILF ay nagsasabi na natutuwa sila, mukhang may progreso sa usapan. Ang pinakamahalagang tanong, anong pinag-uusapan? Ayan. And whether there is any sense of transparency about what is being done, and because of the last memorandum of agreement that almost got signed and was disallowed by the Supreme Court, kailangan nating malaki pong parang kahihiyan yun kay President Arroyo at that time na talagang medyo binaliwala talaga ng Supreme Court yung Memorandum of Agreement na yon at sinabing unconstitutional. So dito ngayon, meron ngayong kaba dito sa ating ilang mga kababayan na baka naman itong agreement na siyang gagawin ngayon ay magiging labas sa ating saligang batas. Ngayon, dito makikita natin na ibubunyag ba ng pamahalaan lahat ng pinag-uusapan o kailangan muna some degree of confidentiality
Kasi alam po ninyo, pagka nabunyag naman lahat ng pinag-uusapan, ay naku, marami nang magkokomentaryo dyan, maraming babatikos dyan, marahil meron din ilang susuporta, pero baka lalong magkagulong usapan ngayon. So dito nakikita natin na marahil hanggang hindi nagkakapirmahan, ayaw sabihin ng dalawang panig kung ano ang mga napapagkasunduan at kung ano magiging huling pakay or terms ng agreement na yan. Let us hope that the government is guided by prudence and wisdom and also a desire to stay within the confines of the Constitution and not simply leave it to smart lawyers to try to decide that this thing is within the Constitution when it is blatantly not, at saka hindi magiging open to challenges before the Supreme Court kung ano man ang mapag-agrihan ng Government of the Republic of the Philippines at saka ng MILF. Marami tayong mga concerns even in the old agreement na parang the government went too far and violated the Constitution and did not include provisions that are necessary in terms of that Memorandum of Agreement. So, we will have to wait and see kung ito ay merong pupuntahan at merong siyang mangyayari. Okay, ang second na text winner naman po natin ay from 0929-450-7419, si Cap Lisaka. Sa San Julian, Eastern Samar ay corrupt na rin ang army kasi di nila hinuhuli ang illegal logging kahit alam nila. Kahit kita nila dumadaan sa checkpoint sa barangay San Isidro, San Julian, Eastern Samar, nagsawa na lang ang kapitan sa karereklamo. Okay, hindi ko kine-question ang katotohanan ng nireport sa atin ni Cap Lisaka. Pero kailangan din nating isipin na ang ukbong sandatahan ng ating bayan ay binubuo ng mahigit 150,000 mga tao. Ngayon, hindi po mawawala ano man ang galing ng nasa ibabaw niyan, hindi po natin masasabing perpekto ang AFP. Marami diyan na medyo baldado pa rin ang mga utak, baldado pa rin ang pagdidesisyon, kanya hindi po mapipigilan kuminsan yan. Of course, itong tinext mong ito, Cap Lisaka, pinadala natin kay Rear Admiral Rodriguez para malaman niya at bahala silang kumilos. Ang maghalaga dito is that ang pagbabago hindi naman po mabibigla. Hindi naman natin pwedeng sabihin isang araw corrupt, kinabukasan malinis na. They seem to be doing their level best para linisin ang AFP, and I think they have made some progress. Now, marami pong mga tanong din dito sa nakaraan, sa programa and others, na bakit bigla na lang nawala sa publiko ngayon, ano nangyari kay Rabusa, ano nangyari kay General Garcia, ano na nangyari dun sa iba't iba pang mga pangungurakot o katiwalian na siyang nangyari sa AFP. Bakit parang bigla na lang naitago? Hindi paglilinis yun. Kasi dapat malaman ng tao, kailangan magkaroon ng tinatawag na closure. Malaman anong final verdict, anong final year. Ito ang kanyang inakusahan sa kanyang ninakaw ni General Garcia. Ito ang finorfeit sa gobyerno, bla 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 bla. Kailangan malinaw at malalaman. Marami pa rin tayong kailangan tingnan dyan kung bakit hindi rin inimbestigahan ng gobyerno. Ay lalo na po yung, for example, yung asawa ni Senator Lapid na nahuli sa Amerika na nag-i-smuggle ng I know, $50,000 or more dollars. Bakit biglang tumahimik na lang yun at wala ngayong nagsasalita? And yet, she will be probably under trial in the United States because of this. Alright, so napakadami pa pong mga katiwalian na hindi na, it's not being attended to. Kanya lang, isip ko naman dito, kung aasikasuhin nilang lahat yan agad-agad, naku, hindi na matutulog yung nasa ombudsman. Kailangan siguro triplehin nila yung tao nila sa ombudsman para lang masaklawan lahat ng mga reklamo. Because they're obligated by law to answer and to take a look at all of these complaints. And there is a time limitation at wala namang nagsusubaybay dyan. Ano nangyari sa reklamong ito? Ito ba inaktuhan? Itong ganito, naaktuhan ba ito? Anong natapos dito sa investigasyon dito? Magpapile ba ng kaso? Meron bang nakitang ebidensya, etc., etc. Hindi naman natin gusto rin na ang ombudsman basta sulong na lang ng sulong without understanding, without reviewing, and without assessing whatever the complaint might be and whatever evidence they are able to find so that it will be credible and will stand up in court. So yun po ay kailangan nating tingnan maigi para sa ganung paraan ay maging maganda ang kalalabasan.
Okay, wag niyo lang kakalimutan po pag nag-text kayo dito sa amin, maaari po ba ilagay niyo ang pangalan niyo at kung saan kayo nanggagaling para doon na-appreciate namin kung saan kayo pag binabasa namin. Oh, merong nanggaling sa Eastern Samar. Oh, may nanggaling sa Bulacan. Oh, may nanggaling sa Lanao. Oh, may nanggaling sa Puerto Princesa. Kung saan-saan po talaga nanggagaling. Nakakatuwa po for our own statistics. Malaman namin kung saan po kayo naninirahan. Okay. At wala naman pong mangyayari dito. Ito naman mga bagay na ito ay yung mga pangalan ninyo at yung mga residents nyo, hindi naman namin ito binubunyag para sa aming study lang po. Okay, nung huling linggo po nagkaroon tayo ng bisita dito na si Rear Admiral Mike Rodriguez, ng spokesperson ng AFP, at saka nagkaroon din tayo diyan ng kasama, nagkaroon siya ng kasama who spoke to us and is in charge of civil-military relations, operations, especially yung kanilang programang tinatawag na Balikatan. One of the questions that was asked here was, pwede kayang ma-infiltrate yung bayanihan program nila, hindi yung Balikatan because that's with the US Army. Pwede kayang ma-infiltrate, let's say, ng NPA or CPP yung bayanihan? Of course, pwede po. Huwag niyong kalimutan po, both the CPP and the NPA as well as the AFP employ intelligence agents. Ang trabaho po talaga is to infiltrate. To infiltrate the AFP and to infiltrate the NPA and the CPP. Bahagi po yan ng paggigera nilang dalawa. So, we can say that it is an activity and a danger, however, for both sides. Kanya dapat ang AFP dyan maingat din at kung sinong kanila tinitingnan nila kung nai-infiltrate sila ng mga kaaway. Of course, alam mo dyan napapasok po yung issue ng ipapasok po yung issue dyan ng double agents. Yung bang nagtatrabaho sa dalawang panig, di mo malaman kung sino mas ang kanilang talagang amo. Yung isa ba o yung kabila. So, nagiging komplikado po ganun, pagka ganun. O yan, nag-umpisa na rin pumasok ngayon ang isang text mula sa ating suki dito sa Angeles City, si Nards Romero, 0919-691-7734. Karay, Coconutless Pimentel thinks he is a sure winner in 2013. We really don't care, but I wish he would move so as to what party he's willing to prostitute his ideals because we are not voting for any of the 20 Lito Lapids in the Senate, re-electionist or not. Well, that's the opinion of our friend there in Pampanga. Pero medyo mahirap nga din talaga yung kalagayan ni Coco dito because he is insisting sa una na hindi dapat kasama dyan si Miggy Zubiri na siyang nag-resign from the Senate. At sinasabi ni Coco na si Miggy daw ay si Migs daw ay nandaya nung huling halalan. Well, sinasabi naman daw ni Mig Zubiri, hindi siya nandaya. Kung hindi siya nandaya, bakit siya nag-resign? I think the question is rather obvious, no? Siguro pwede niyang hugasan ng kamay yun at sabihin, hindi siya naman na nag-utos ng pandaraya, pero marahil siya naging beneficiary ng pandaraya, di ganun na rin doon. He becomes an accessory to that kung alam niyang ganun ang ginagawa. But alam po ninyo dito, kuminsan hindi kayo makapili kung sino ang kasabay ninyo sa entablado pagkahalalan na eh. Kuminsan dyan, alam naman ninyo, nagkakaalaman sila ng about kanilang baho eh. Alam nila ang problema nito, alam nila ang problema no, pero pagdating ng rally, nandun sila magkasama, nagtataasan ng kamay at nagseshake hands at akala ninyo napakatalik na magkakaibigan. Kasi po sa politika po talagang ang nangyayari, katakot-takot na plastikan. Yun nga ang problema ng atin. Yan ang, that political divisive spirit is what afflicts much of our nation and is responsible for much of the corruption in our country. Pagka dumating sa punto na ang manalo lang ang siyang mahalaga, hindi na bale kung paano kang nananalo, ay kaawa-awa po talaga ang bansa. Ngayon, yung iba naman, mayroong ibang mga rason, katulad ditong si Mr. Romero na nag-text sa atin, na lahat daw nung nag-vote for impeaching CJ Corono, hindi nila iboboto sa darating na halalan. Well, kanya-kanya tayong rason kung ba tayo bumoboto for this or that person.
And we respect the right of everybody to make their own choices. Yun ang ganda ng demokrasya. Mari tayong mamili. At you can vote for or not even vote. Kasi pagka nagkaroon tayo ng halalan, 12 senador yan. Hindi naman kailangan punuin mo yung 12 eh. Kung wala kang makita na tingin mo na dapat na umupong senador, edi boto mong 4 o 5 o 6 o 8 o 10. Hindi mo kailangan punuin yung 12. But talaga po dyan dito, kailangan lang masinop natin pinag-aaralan ang katangian at ang kwalifikasyon ng mga tumatakbo bilang senador. Hindi komot popular, hindi po kilala ninyo, hindi po komot lumalabas sa pelikula, sa pinilakang tabing, dapat ninyong ihalal. Komot, exciting siya doon sa pelikula. Ay, naku naman. Siguro naman, dapat dumating na tayo sa punto na ang paraan natin ng paghahalal, hindi na po ayon sa popularidad, kung hindi ko anong kanilang paninindigan at kung sila ba ay magiging tapat sa taong bayan. Alright, so dito po, ang unang issue na nating dito has got to do with the armed forces and whether it's already clean. Ay, ang sinasabi ko is, let us give them the benefit of the doubt and let us see what happens. What I do not like is if they lose their transparency, and so that when wrongdoing is happening, sana hindi nila tatakpan. Hayaan nilang lumabas ito, hayaan nilang malaman ng tao, at hayaan nila na kung sino man ang responsable dun sa katiwalian ay naaatangan ng wastong parusa after due process and after trial within the military system. So yun po sana ang dapat mangyari dito sa ating AFP, na ganun magiging malinaw yan. Like for example, laalala nyo, ito, right down the alley of Admiral Rodriguez, yung Pestaño murder case po na binaril na opisyal ng Navy, sapagkat nakita raw niya na yung barko ng Navy, yung mga landing craft na yung ginagamit para sa pagdadala ng mga merkansiya mula dito pabalik doon, gininegosyo. Eh nung nagreklamo siya, doon daw siya pinatay. Although the Navy concluded its own and conducted its own investigation, sabi nila, hindi, suicide yan. But to me, it's rather difficult to see Pestaño committing suicide at the height of his idealism. Maybe he was frustrated because marahil nakikita niya, hindi niya kayang supilin ang hindi tamang gawa, at maski na marahil siya nagsasabi sa kanyang superior officers, baka hindi siya pinapansin. So, hindi po natin masabi, kung titingnan ninyo at pakikinggan nyo yung panig ng pamilya, this was a clear murder case. Pag tinignan nyo from the side of the ones who investigated in the military, sinasabi nila suicide. There is a big difference between suicide and murder. And dapat doon inimbestigahan din nila, kung ano yun, dapat hindi rin tinakpan, kung tinakpan man, kung ano talaga ang nangyayari sa paggamit ng barko from Manila to Mindanao or to the Visayas and back, kung talagang nagkakaroon ng hindi tamang gawain at nanenegosyo yung pag-aari po ng AFP. Alam po ninyo, yun ay kailangan din talagang matingnan natin. So we're looking for that transparency in the AFP where they're not afraid to admit to wrongdoings. It's not simply a matter of presenting a nice face and saying, everything is all right, bahala kami. No. The people have a right to know. Kanya dito din sa Freedom of Information Bill, hindi ko din maintindihan kung bakit hindi pa ito talaga sinusuportahan ng administrasyon, kanya hindi lumalabas. Wala po talagang batas dito, makikita natin na nalalabas na hindi sinusuportahan ng administrasyon. Bakit? Kontrolado nila ang Kongreso. Eh, mukhang kontrolado nila pati Senado. Although mas independyente ng konti ang Senado. Alright, so ito po ang ating some of the issues that we are tackling. Meron pa tayo po iba pang mga komentaryo dito, even about yung pagkatanggal kay Chief Justice Corona, na mga komentaryo like this one from 090-887-87369. Dapat kasama sa qualification sa moral fitness ng Chief Justice ay pagiging model family man, hindi siya hiwalay sa asawa o diborsyado. Ang sa akin tingin po, that should not figure very prominently unless the circumstances of that divorce or that separation are scandalous in character or in nature.
Kasi kung talagang hindi nagkakasundo ang mag-asawa at talagang wala na silang magagawa, well, as far as I'm concerned po, I am in favor of the divorce bill. Kanya lang dito sa ating bansa, ang nangyayari, annulment ang ginagawa, which is has become another name for divorce. Ganun na rin yun in terms of application, although there should be and there ought to be and there is a lot of difference between divorce and annulment. Kasi yung annulment mo, ibig sabihin, walang bisa yung pagkakasal mula pa nung umpisa because of some reason. Ang divorce po sinasabi, tama, nagpakasal sila pero hindi talaga magkasundo, kanya pinuputol na ang kanilang pagiging mag-asawa at magiging malaya na sila ngayon na humanap ng ibang makakatambal sa buhay. Well, of course, we hope that in that divorce bill, it becomes a means to protect the economic position of the wives. At the same time, it will not be used to try to impoverish the husband totally. So marami pong issue po na kasama dyan na marahil dadating ang panahon kailangan natin tingnan. Yan po ay sa akin, habang maraming nagsasabi na ang diborsyo ay immoral at labag sa salita po ng Diyos, sa akin po, it's not the unforgivable sin that we have made it to be in this country. Okay? Alright. Ito pa ibang mga tanong po na dumadating sa akin from 0906-106-3821. Good evening po, sir. Sir, magtatanong lang po ako sa inyo kung paanong pumasok sa PNP, ng PNP Academy. I guess anong requirements nila. Na, alam po ninyo, hindi ko masasagot ng kompleto yan. Ang suggestion ko, maybe there is a website of PNP Academy that you should go to and to inquire what your qualifications might be para makapasok ka sa PNP Academy as a means to get into the PNP. Kasi ang tingin ko ngayon, ang tatanggapin nila sa PNP unless there is a good reason not to, uunahin nila siguro po yung graduate ng PNP Academy. O, ito naman, karabalating lang po na text from 0906-752-9436 mula pa po ng Palawan. Ask ko lang, kapatid, huwag mo kalimutan yung palayaw mo, pangalan mo na isikabit sa text mo. Ask ko lang po, bakit parang walang malinaw na direksyon ng administrasyon ni Pinoy? Wala siyang mga nautical highway, walang super regions. Alam po ninyo, I guess medyo matagal na pong tinatanong na yan kay Presidente Noynoy, where is the blueprint? And why is it so delayed? Tapos na ang 2 taon ng kanyang, halos 2 taon ng kanyang term. Ito sa Hunyo, tapos na yon, 2 taon. Bakit wala pa tayong nakikita na master plan or vision for this nation that has been articulated o yung bagay, sinulat at nilagda para mabasa at maintindihan at maunawaan ng taong bayan? Siguro po siya lang ang makakasagot nun. Maybe that's his style of leadership. Ayoko magsalitang masyado kasi pupulaan ako, babatikusin ako, maski na anong pinakamagandang sasabihin ko, ay parating merong critic. Oh, ayun. That's possible. Ito yung bansa natin po, puno ng mga magagaling mag-isip. Akala natin tayo lang marunong. So, ganun siguro. Kanya naghuhunos dili siya, marahil na hindi ko ilalantadya kasi baka mamaya babanatan lang. Well, that's a style of leadership that goes with him. Hindi din po natin masasabi kung in this coming state of the nation, baka meron na siyang vision for the nation. From 0935-858-3360, Mike Valero of Cagayan de Oro. Dahilan na sa UNCLOS ang problema sa Scarborough, kahit hindi mag-cooperate ang China, ang AFP dapat i-modernize para hindi na tayo mabubuli. Alam po ninyo, totoo yung sinasabi nyo, kailangan mag-modernize ang AFP. Kanya lang, it's a little too late. Nandiyan na, nanggugulo na yung mga inchik sa atin sa Scarborough. Tapos sabi, modernize, modernize. Do you know how long it will take before we can modernize? Pangalawa, bibigyan nga tayo ng barko ng Estados Unidos. Tatanggalin naman ang radar, tatanggalin ang mga baril, tatanggalin ang mga kanyon. Anong silbi ng barkong yun? Kung tumulong sila ng lubos. Ngayon, sasabihin nila, magbibigay sila ng radar para sa atin. Dada pa lang po yan eh. Wala pa tayong nakikitang talagang lumadating na ibibigay nila. Gaano katagal? Patatagalin ba nila yan? Pahahabain nila bago nila ilagay ang radar. Nagsabi sila ngayon na padadala nila ang mga barko nila ng kanilang Navy para protektahan ang coastal areas ng Pilipinas. Bakit?
Pupunta rin ba sila sa Scarborough Shoal? Will they make an appearance on the Scarborough Shoal? O dito lang sila sa tabi ng baybay ng dagat sa coastline ng Pilipinas? Kasi ang Scarborough Shoal po, more than 100 nautical miles away from Zambales. Malayo. So sila ba'y pupunta doon? Hindi po natin nalalaman. Ang problema dito, mag-modernize man po tayo, maski natuntunin natin, ano nangyari doon sa pera for modernization na dapat binigay sa AFP, ano nangyari, magkano nagamit, pang-modernize, etc., etc., ay wala na tayong ginawa kundi hagupitin ang nakaraan. Ang problema, anong kaya natin gawin ngayon? Abay, kung tutungkabin pa natin lahat ng nakaraan, ay wala na tayong ginawa kundi magsisihan. Ay kailangan naman ngayon medyo tumingin tayo forward. We need a very urgent modernization of the AFP and our coastal defenses. And that, sa akin, ang tatlong component po yan. One, you must have a radar capability, a forward-looking radar that enables you, makikita mo kung anong dadating 600 miles out. Mula pa ng China take off, nakikita mo na. Napakahalaga po yung ganyang klaseng informasyon na nakukuha agad. And whether America is going to do that, I know China will object pagka nagkaroon tayo ng ganung kakayahan because then the element of surprise. Kagaya ngayon, ano nangyari? Bigla na lang lumitaw ang eroplano ngayon mula ng China. Ayun, lumilipad doon sa Scarborough Shoal. Anong gusto mong gawin? Pangalawa, we have to have sufficient naval craft in order, seacraft, to be able to do some degree of coastal defense. Pero kailangan naman meron ka sandata, hindi Armalite ang dala. Ay walang kwenta po yun when it comes to sea battles. That's absolutely meaningless. Number 3, we must have more and more vessels. So yun ang ating kailangan tingnan. Armaments, radar that enables us to anticipate what potential enemies might do, kung saan man ang gagaling ito. Hindi ko naman tinutukoy ang China lang. But we have to have an ability to look into our surrounding areas, maybe up to at least 400 miles, para makita mo kung ano nangyayari sa kapaligiran po ng karagatan natin. And we must have a degree of sophistication in terms of our armaments, in terms of our cannons, and then the third element, we have to have a couple of aircraft that can also provide some degree of deterrent. Maybe if we have 6 or a dozen of those fighter jets that can be scrambled the moment aircraft enter into our zone, ay marahil siguro ay yan ay magaling para sa atin. Ano po ang halaga? Nako po, mabigat. Yon ang pinakamalaging problema. Do we have enough money? Marami diyang magsasabi, wag na nyo ilagay dyan. Ilagay na lang ninyo sa paggagawa ng mga paaralan. Bago po tayo magpatuloy, ito pong ilang paalala, wag po kayong mawawala at babalik tayo.